Shopee! Shop sa Shopee! Sa Shopee! Pipi! Ang dami yan. Okay, commercial na yan. Hi guys, Cykaniki here. Welcome back to this channel. So thank you so much for being here. If you're a returning subscriber, thank you so much. And if you're new, please don't forget to like, share, and subscribe. So today, we will be doing a Shopee haul. Yes, you've heard it. Shopee haul. So yes guys, I will be showing to you. Meron kasing nag-request na haul video. So far hindi pa ako nakagawa ng Shopee haul video. So ito guys, hindi ko to binili ng sabay-sabay. Ano siya? Matagal na yung iba, hindi ko nagamit. Yung iba naman, nagamit ko na. Pero gusto ko lang i-show sa inyo guys para naman meron kayong idea. So mag-start na tayo sa video para madali na to. First, nilista ko talaga dito yung mga price guys ha. Okay, so unahin na natin itong mga first, ano ba to? So first, ito alam na, Halloween na. So bumili ako ng pang elf na ear. So dalawa siya light and dark ang binili ko. So I will be using this on our future video. So it cost me 45 pesos. 45 pesos lang siya guys. Next nito, meron na naman tong kakambal, of course. So, ang kakambal nito is yung bumili ako kay Sis Michiko. Ilalagay ko yung link niya down below para naman if you're a makeup enthusiast striving to do an SFX makeup, pwede nyo siyang ma-visit at ma-PM or you can buy sa Shopee niya na account. Ilalagay ko na lang sa baba. Okay, so ito yung binili ko sa kanya. Naka-sealed pa talaga. Kinuha ko na siya sa box. So, ito yung Graftobian liquid latex. So, 775 siya guys kasi ang nabili ko kasi yung branded. Meron siyang 1 liter, 1,000 pesos. Ang dami na nung na latex guys. So, hindi ko alam kasi na siya pala yun. So, I'm glad kasi meron akong idea na meron palang 1 liter na malaki yung 1,000 pesos na liquid latex. Ito naman kasi liquid latex na Graftobian. So, sulit naman yung 775. At super sulit kasi binigyan niya ako ng sample ng liquid latex yung 1,000 pesos na 1 liter. Maliit. Tapos, binigyan niya ako ng yung fake drop blood. Yon. And alam nyo na kung saan ko to gagamitan. So, yan for my SFX journey. And next, oh my god, meron akong nabili sa Shopee na microphone windscreen. So, ito yung current ginagamit ko yung isa guys. Aray, kunin ko muna ha. Ito yung ginagamit ko. So, super laki niya. Tapos, mag-video ako. Minsan, gumaganon siya. Pero, super effective nito, guys. Free to sa Rode Video Micro. Kasama na siya. Pero, I opted to use this one. Akala ko maliit siya, guys. 12 cm. Ano pala siya. Pero, ikakat ko to siya kasi small naman yung opening niya. So, okay lang. Sa microphone ko, maliit kasi yung Rode Video Micro ko. So, mga half lang nito yung gagamitin ko. Para lang, malaki kasi to, tapos parang basta, pero mas bet ko to, pero ito lang talaga ang size na nagustuhan ko kasi mas siguro hindi siya mag-obstruct sa video ko ba. So ito na yon. It cost me 73 pesos for that microphone foam. Next is this. Alam nyo na to, na-publish ko na yung DIY video ko, DIY mom segment every Friday. Meron akong ginawang foldable table. Ito yung ginamit ko, yung foldable bracket. Is 317, dalawa na siya, isang pair. And ganito siya guys. Napakita ko na to sa DIY foldable table link. Okay, so ganyan siya guys. Napo-fold. So, ilalagay ko na lang yung mga names ng mga store na saan ko to nabili. Meron pala akong nabili din guys. Itong nasa ring light ko ngayon. Parang siyang diffuser cloth ng ring light. It cost me 236 pesos. Parang siyang diffuser sa light kasi super strong yung LED lights na ring light ko. Tapos, lalagay ko na lang pick somewhere sa screen.
last but not the least, para akong naano nito guys. Akala ko na talaga kasi gusto kong bumili ng softbox. Pagtingin ko doon, wow, 888 pesos lang. Excited na ako kasi 888. Tapos meron akong softbox, meron akong stand and everything. At nang dumating sa akin ang package na ito, ay nako bes, na-shock ako. Kasi ang tumambag sa harapan ko ay dalawang ganito. Dalawa siya guys. At ang laman, ay, yung 888 ko pala ay, ang laman, ito. Oh, dalawang light. Akala ko meron akong dalawang softbox. Diyos ko, Mariosep. Yan. Hindi ko pa talaga siya nagamit kasi wala naman akong softbox, wala akong lights. So, bibili, iba pala yung price ng softbox mismo. Softbox would cost, the softbox lang, walang lights, walang stand, 1,044. Iba naman yung stand niya, pero cheaper siya. Nakuha ko siya sa Selens. Selens light lamp. So, Selens sa lands.ph. Sulit na sulit. Sila yung pinakamura doon sa Shopee and ang gaganda ng mga review. And parang na-addict na ako sa Shopee guys. Kasi meron akong online shop na gustong gusto rin, but then ayoko na yatang mag-order sa kanila kasi meron kasi akong in-order tapos tatlo yon tigi naka-sale, tapos 100, dalawang tag 100. Tapos nung pag-deliver, sinabihan pa naman ako ng delivery man na ito lang talaga yung hinatid ko, yung 100 pesos worth na products na binili mo. Parang nasayangan sila ng time nila. Yun, kaya simula nun, hindi na ako bumili doon. So far, na-trauma ako doon. Bakit ganun? Naka-sale naman siya. Meron akong binili, pero hindi kasi yun sabay-sabay na i-deliver sa iyo. Ang arte ng delivery man. Pero so far, basta, sa Shopee okay. So, tingnan ko lang ha kung nasabi ko na, ay, meron pa pala, wait. So, meron pa pala guys. I believe nakita nyo na to sa mga pictures ko. Dalawa to, black and white. Yung black nasa kapatid ko, yung white na sa akin. Na bili ko to kasi gusto niyang magpabili. Tapos, gusto namin gumawa ng dance cover, hindi naman natuloy. Basta, factory outlet, it cost me 138 pesos. So, yun na guys. Yun na lahat-lahat ang nabili ko. Marami ba? Marami. Tingnan ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mga 8 pieces. To tell you honestly, hindi ko to binili ng diretsahan. Pitag P siya. So, na-accumulate ko lang and gusto ko lang ipakita sa inyo. Maybe, meron kayong makuhang idea sa haul na to na, meron para doon. So, everything will be on the description box. I will really try my best na malagay ko yung mga names nila para madali nyo na lang if gusto nyong bumili nun. Okay, so this is not a sponsored video by the way. So, all of the things that is added from my heart. So, thank you so much for watching and I hope you enjoyed this video. Please don't forget to like, share, and subscribe. So, bye-bye for now. See you soon in my next video. Sarang